Ng mga nagdaang uh, linggo, ang lesson is about uh, una yung katulad ni John the Baptist who shared the gospel sa kaniyang estudyante or disciples. And then uh, yung next naman yung uh, sharing the gospel sa ating mga kamag-anak. Ngayon, evangelizing our kaibigan Ang halimbawa natin ay si Philip na in-evangelize niya ang kanyang kababayan at kaibigan na si Nathaniel. Naaalala ko tuloy nung uh, pinakilala ko si Celine si doon sa church na pinagpapastoran ko dati sa Valenzuela. Sabi ko papakilala ko po ang aking uh, kaibigan. Magkaparehas ano? kaibigan, kaibigan. Mm -mm. Kaya pwede rin natin i-share yung gospel sa ating kaibigan. Can you say amen to that? Meron tayong kaibigan, pwede rin natin i-share yung gospel sa kanila. Minsan, ang tawag natin dyan eh, evangeligaw. <laughs> evangeligaw. <clears throat> Now, kung titingnan natin yung passage natin sa John chapter 1 verse 43, tingnan natin yung sa next na slide. The next day, Jesus decided to leave for Galilee. Finding Philip, he said to him, "Follow me." So magkakarugtong po yon yung kwento about John the Baptist sharing the gospel and then yung susunod naman eto na yung pangatlo at si Jesus Christ, nakita niya si Philip at sinabi niya, follow me. Hindi na detalye kung paano sumunod si Philip, pero sigurado yon na sumunod sa kanya at nakilala niya ng lubusan si Jesus Christ. Ang ginawa naman ni Philip, eh, hanapin ang kanyang kaibigan at kababayan na si Nataniel para i-share about Jesus Christ. Sa verse 44, basahin natin ng sabay-sabay. Philip, like Andrew and Peter, was from the town of Bethsaida. Ang uh, Galilee, kung titingnan natin yung drawing, yan po yung Sea of Galilee. Tapos si Jesus Christ, yan yung ministry area niya sa Galilee. Paikot-ikot usually. Kung makikita natin yung mga bayan, Diyan po yan, the whole Galilee yan. Kaya tawag dyan, the Sea of Galilee. Pero actually, lake yan, lake. At uh, doon sa Bethsaida, nandoon si Philip, ganon din si Andrew, at saka si Peter. Magkababayan sila. Ngayon, ang tanong natin sa next na slide, how shall we evangelize our kaibigan or kaibigan? We can learn from the Apostle Philip. Una, through explanation of Scripture about Jesus. Right? So, pag tayo ay nagsishare, kasi natanggap natin yung gospel ngayon, kilala natin si Jesus Christ, and we, went, we want to share to our friends, dapat may focus scripture and then Jesus Christ. Meron akong kapatid, ang pangalan niya ay si George. Isa sa mga kong kapatid ay si George. Pag uh, namit ninyo, magkwento yan, kwento ng kwento yan. Ang dami niyang kwento. Ano? Pero minsan ang complain ng kanya mga anak and even asawa. Ang dami niyang kwento, pero ano ba yung point? Ano ba talaga yung gusto niyang ipunto? Uh, puntos, ano? Okay lang yan sa kwentuhan, ano? But if you want to share Jesus Christ, talagang dapat meron kang focus kung ano yung gusto mong i-share. Tingnan natin yung uh, ginawa ni Philip sa next na slide, basahin natin sabay-sabay. Philip found Nathaniel and told him, We have found the one Moses wrote about in the law." and about whom the prophets wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. Very focused po ang sharing ni Nathaniel. Pinaliwanag niya about the scripture. Pag sinabi ditong Moses wrote about the law and about whom the prophets wrote, that is actually talking about the Old Testament. 'yung law na tinatawag nila is Genesis okay hanggang sa uh, Deuteronomy and when sinabi nilang prophets ang huling prophet ay si Malakay so that is a summary yung about the Old Testament so ang ginawa ni Philip pinaliwanag niya yung mga sinasabi ng Old Testament ay patungkol kay Jesus Christ. Sabi niya, natagpuan namin. He was able to explain. Napakaiksi lang ito na, na isulat ni ni John. Pero sa kwentuhan nila ni Nathaniel, Philip at Nathaniel, marahil mas mahaba pa yung paliwanag ni Philip about Jesus Christ. Na siya yung fulfillment ng Old Testament, Nasya ang sinasabi ng Old Testament. Tingnan natin si Jesus Christ mismo sa Lucas 24, uh, 27. Kung paano niya pinaliwanag ito. Sabi niya, basahin natin ng sabay-sabay, And beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Ito ay nung si Jesus Christ ay nag at siya ay naglalakad kasama yung dalawang disciples on the road, Emmaus Road. At yung dalawang disciples na yon kinakausap ni Jesus Christ and pinaliwanag niya, beginning with Moses until the prophets, meaning beginning from Genesis hanggang sa Malakay. So ang pinapaliwanag ni Jesus ay yung Old Testament concerning himself. So makita natin dito yung gustong ilabas, ipaliwanag ng mga writers katulad ni John, katulad ni Lucas, na ang pinaka-message ng Old Testament ay si Jesus Christ. Whether Old Testament or whether New Testament, ang message ay si Jesus Christ pinaka-center na message. The coming of the Lord Jesus Christ sa Old Testament, looking forward sa pagdating ni Jesus Christ. And then dumating na nga sa New Testament and then siya ay nangaral and then after that pinapangaral siya hanggang sa ngayon. Now, kung titingnan natin yung uh, mga gospel writers, tingnan tingnan natin yung Halimbawa ni Mark, next na slide, basahin natin ng sabay-sabay. The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. Pagdating sa New Testament, si Mark, sa Mark chapter 1 verse 1, ang kanyang pinapakita na message ng kanyang, kanyang isusulat ay si Jesus Christ. Right? Very focused na ang kanyang isusulat is about the gospel of Jesus Christ. Tingnan natin yung ganun din si John. Nung sinulat niya yung book of John, basahin natin sabay-sabay. Therefore, many other signs Jesus also performed in the presence of the disciples which are not written in this book. But this have been written so that you may believe that Jesus is the Christ, the son of god and that by believing you may have life in his name so nakita natin dito kay john ang kanyang isinusulat ay patungkol kay jesus christ sabi niya dami pang mga sinulat si jesus christ ay ginawa si jesus christ pero itong sinulat ko yung aking pinili na isinulat ang purpose ko is that you may Believe in Jesus Christ that He is the Son of God and that by believing you may have life in His name. Alright? So nakita natin yung central message ni John is about Jesus Christ. Tingnan din naman natin ang example sa uh, ni, ni Apostle Paul. Acts 9.20 pasahin natin sabay-sabay. And straight away, he preached Christ in the synagogues that he is the Son of God. Very focused din ang pag-preach, ang center message ni Apostle Paul. Sabi dito, after conversion, bagong-bagong Kristiyano bagong siya. Pero straight away, ang kanyang ipinapangaral ay si Jesus Christ as the Son of God. Sunday after Sunday ang pinaka-message natin is about Jesus Christ. The Son of God, Jesus Christ. Kung paano niya binigay ang kanyang buhay para tayo ay maligtas. Alam niyo ba na ngayong uh, Sunday ay tinatawag na Lord's Day. In the book of Acts, ang mga early Christians ay naggather on the first day of the week. Usually, naggagather sila ng Saturday. Pero biglang nung nag-resurrect si Jesus Christ, ang gathering ng mga Christians ay Sunday, Lord's Day. Kasi sineselebrate natin ang ginawa ni Jesus Christ kung paano siya namatay at nabuhay na muli. So every time we gather ngayon, ang celebration natin ay ang ginawa ni Jesus Christ na Kanyang pagliligtas sayo iyo at saka sa akin. At yun din yung focus ng ating evangelism, si Jesus Christ, kung paano siya naging uh, Son of God, siya ay Messiah, uh, manliligtas, and so on. Now, si Paul sa 2 Corinthians, 4, 5, basahin natin sabay-sabay. For we do not preach ourselves, but Jesus Christ as Lord, and ourselves as, our, as your servants for Jesus' sake. So, eto si Pablo, sinasabi niya na ang aming ipinapangaral ay hindi aming sarili, kundi si Jesus Christ. So, when we share the gospel sa ating mga kaibigan, katulad ni Philip, at yung mga nabanggit natin, mga examples sa New Testament, the focus is Jesus Christ. Can you say amen to that? And kailangan nating ipaliwanag kasi si Philip, ipinaliwanag niya kay Nathaniel. Pinaliwanag niya about Jesus Christ na siya ang nandon sa scripture. So kailangan nating mag-aral para meron tayong maipaliwanag. Paano mo maipaliwanag kung hindi mo alam? So, kailangan natin pag-aralan. Pero, wag natin kalimutan din na meron tayong Holy Spirit na tumutulong sa atin para ipaliwanag natin. Can you say amen to that? Nasa atin ba yung Holy Spirit? Okay, siya yung tutulong sa atin sa ating pagpapaliwanag. Sabi Uh, ni Jesus Christ. Huwag kayong mag-alala. Basta humarap kayo, maging witness kayo. Huwag kayong matakot sa sasabihin ninyo kasi yung Holy Spirit siya yung tutulong sa inyo. Basta meron tayong desire na i-share yung gospel. Meron tayong napag-aralan. Meron tayong confidence natutulungan tayo ng holy spirit then next so una na strategy ng pag-share sa ating mga kaibigan is by explanation okay pag may tanong sinasagot natin pero minsan meron yung hindi natin masagot okay halimbawa so paano natin na uh, mai-share sa ating mga kaibigan pangalawa is through invitation to experience Jesus. I Invite natin sila para maranasan nila si Jesus Christ. Iba kasi yung ipapaliwanag mo sa kanilang pagkaintindi. Iba rin yung maranasan nila mismo ang pagkilos ng Holy Spirit sa kanilang buhay. Pagkilos ni Jesus sa kanilang buhay. Alright, next, tingnan po natin. Basahin natin ng sabay-sabay. Uh, Nazareth, can anything good come from there? Nathaniel asked. Come and see, said Philip. Kasi marahil nagkakaroon sila ng dialogue and minsan may mga tanong si uh, Nathaniel. At itong tanong na ito, nung sinabi niya, si Jesus of Nazareth. Sabi naman itong si Philip, Nazareth? Can anything good come from Nazareth? Sa isip kasi nila, sa edukasyon nila, sa conviction nila noon, ang Nazareth, napakaliit na lugar, paano magagaling doon? Isang liblib na lugar, bakit hindi sa Jerusalem na syudad? Bakit doon sa maliit na lugar? Anything coming from Nazareth? And then, ito yung opportunity ni Philip. Sabi niya, come and see. Halika at makita mo. Halika. So, makita natin dito yung invitation para maranasan nila si Jesus Christ. And then, next na slide. Tingnan po natin. When Jesus saw Nathaniel approaching, He said to him, Here truly is an Israelite in whom there is no deceit. How do you know me? Nathaniel asked. Jesus answered, I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you. Then Nathaniel declared, Rabbi, you are the son of God. You are the king of Israel. Nung unang pinapaliwanag ni Philip kay Nathaniel, hindi pa siya na convince. Pero nung sinabi ni Nathan ni Philip, halika, come and see. Sumama naman si Nathaniel. At nung sumama siya at nakita ni Jesus Christ, nagulat siya kasi noon pa man nakikita na ni Jesus Christ si Nathaniel. Na-convince siya sa supernatural power and knowledge ni Jesus Christ. Na-experience niya kasi totoo naman na nandun siya sa ilalim ng uh, fig tree. Pagkatapos sabi ni Jesus Christ, "Nakita kita kanina pa." pa paano? Hindi siya na-convince sa explanation ni Philip, pero na-convince siya dahil naranasan niya si Jesus Christ. Can you say amen to that? Minsan kailangan natin maranasan si Jesus Christ bago tayo ma-convince. Yung iba kasi ay uh, okay na intindihan nila academically, intellectually. Pero kulang pa. Totoo ba yan? Sa, mararanasan ko ba yan? -mm. -mm. And so nung naranasan niya si Jesus Christ, ano ang sinabi niya dito? Then Nathaniel declared, Rabbi, Jesus, you are the Son of God. Hallelujah. Nakita niya, na-experience niya si Jesus Christ. And then, nagsabi siya that Jesus is the Son of God. Then, sinabi ni Jesus Christ sa following verses, basahin natin ang sabay-sabay sa next na slide. Jesus said, You believe because I told you, I saw you under the fig tree. You will see greater things than that. He then added, Very truly I tell you, you will see heaven open and the angels of God ascending and descending on the Son of God. Sabi ni Jesus Christ, nakita nyo, nakita mo Philip, ah, uh, Nathaniel, naniwala ka. Bakit? Dahil na-experience mo. Nakita mo yung power ko, sabi niya. Masasabi ko sa iyo, sabi ni Jesus Christ kay Nathaniel, you will see more. You will see greater things. Lalo mong pang mararanasan ang greater things. Mga kapatid, Totoo po 'yon. Umpisahan mo na maniwala kay Jesus Christ. Umpisahan mo na i-declare si Jesus Christ. Mararanasan mo siya sa buhay mo. Hindi lang one time. Hindi lang two times. Hindi lang 'yung maliliit na bagay ang ipapakita ng Panginoon sa iyo. You will experience greater things sa iyong buhay. So mga kapatid, ito yung promise ni Jesus Christ kay Nathaniel at natupad sa buhay ni Nathaniel. The more nung sumama siya, nakita niya yung mga miracles ni Jesus Christ. Siya mismo nakita niya. Mga kapatid, kung nais mong lalo pang makita ang miracles ni Jesus Christ, sumunod ka sa Kanya. Maniwala ka sa Kanya. Makikita mo sa buhay mo. Makikita mo sa iba. Matagal-tagal na rin po ako sa pagdilingkot sa Panginoon. At nakita ko kung gaano katotoo kapangyarihan si Yeso Kristo. Naranasan ko sa aking buhay at nakita ko kung paano siya gumawa kahit sa ibang mga tao. Sa next na slide, makikita natin dito ang isang pinagaling ni Jesus Christ na bulag. Nakiki-argue siya sa mga pariseyo at that time, mga marurunong, mga edukado at that time, na kino-question siya. Kino-question kung paano siya nakakakita at dati bulag siya. Pero biglang siya ay nakakita. Pinaliwanag niya na siya ay pinagaling ni Jesus. Pero hindi pa rin makapaniwala yung mga pariseyo, mga Jewish leaders. At sinasabi nila, yung nagpagaling sa'yo ay makasalanan kasi ginawa niya on a sabat. Ito yung reply ng uh, tao. Whether he is a sinner or not, I don't know. One thing I know, I was blind, but now I see. Yung mga sinasabi ninyo about theology or whatever na yan, hindi ko alam. Pero ang aking alam, dati bulag ako. Ngayon, ako ay nakakakita. May power yung personal experience kay Jesus Christ. Maraming bumabatikos sa kanya. Inamin niya na hindi siya aral. Inamin niya na hindi niya alam yung mga sinasabi nila. Pero tumayo siya sa kanyang naranasan na siya'y dating bulag pero nakakakita dahil sa kapangyarihan ni Jesus Christ. Pwedeng sabihin natin, ako'y dating bulag spiritually, pero ako'y nakakakita na. Pero marami pa tayong naranasan na ginawa ng Panginoon. Then, eto naman, then they asked Him, What did you do? How did He open your eyes? He answered, I have told you already, and you did not listen. Paulit-ulit niyang sinasabi kasi. Then, sabi niya, Why do you want to hear it again? Do you want to become His disciples too? Okay, eto yung invitation niya. Gusto niyo bang marinig uli at maging tagasunod din ni Jesus Christ? Gusto niyo ba? Hindi sila sumunod. Lalo nilang kinutya itong tao na ito. Pero ang makita ko sa blind man na ito is the invitation. I experienced Jesus Christ. Halika. May experience mo rin siya. Yan po yung tinatawag natin na invitation. We experience Jesus Christ and we are inviting others para may experience din nila si Jesus Christ. May isang um, famous pastor sa Korea. Uh, naging pastor siya ng biggest church in Korea. Ang pangalan niya ay si Paul Yonggi Cho. Ang testimony niya, nasa hospital siya at dying siya sa tuberculosis. At that time, hindi pa ganun ka-advance yung gamot ng TB. At siya ay isang Buddhist. Nag-pray siya na nag kay Buddha. Okay. Umiiyak na siya kay Buddha para siya ay pagalingin. Kasi sabi ng doktor, mamamatay siya sa kanyang kabataan. Kasi nga, may TB siya. Nung nasa hospital siya, dinalaw siya ng isang babae. At sinare niya si Jesus Christ. At sinare niya yung kapangyarihan ni Jesus Christ sa kanyang buhay. Itong si Paul Yonggicho, nag siya kay Jesus Christ, sabi niya, Lord Jesus, kung totoo ka, pagalingin po ninyo ako. Para makita ko na kayo ay totoo, naging miracle, siya ay gumaling. At simula nun, ang kanyang ipinangarap ay ibahagi si Jesus Christ sa iba. Kung saan-saan siya nangangaral, nagbabible study. Sinasabi niya kung gaano katotoo si Jesus Christ sa kanyang buhay. Hanggang sa maraming nakikinig, lumalaki yung congregation hanggang naging biggest church in Korea and even in the world at that time. Pero na-experience niya kasi kung gaano katotoo si Jesus Christ. Next na slide pinanood namin sa bahay yung Jesus Revolution. Okay, hindi ko alam kung saan site kinuha ng mga bata pagkatapos pinanood namin. Ito yung uh, conversion ng mga hippies. Noong uh, time kasi ng Vietnam War sa Amerika, maraming nagrarally against that. Ang gusto nila, love and peace. nagagader sila pero dinadagdagan nila ng drugs. Pero meron doon yung naging Christian at nag share, -share siya sa mga hippies hanggang na-convince niya yung isang pastor na mabuksan yung simbahan para itong mga hippies ay eh, makapasok sila para marinig yung word of god and minsan sa mga events ng gathering may mga miracles na nangyayari may mga uh, may sakit na gumagaling okay And so marami ang nako-convert kasi na-experience nila yung pagkilos ng Panginoon sa kanilang buhay. So dalawa po yung focus. Pinapaliwanag yung word of God and then inviting them to experience Jesus Christ. When we share the gospel, mahalaga yung pagpapaliwanag. Mahalaga rin yung invite natin sila para ma-experience nila, maranasan nila si Jesus Christ. Meron din akong kwento na uh, naalala. Ang dami niyang uh, tanong at nangangaral yung pastor. Pero sabi ng pastor, bago mo ituloy yung iba maraming mong tanong, makinig ka muna. Okay, pagkatapos mo makinig, magpray tayo. Okay, so ang ginawa ng uh, pastor, pinaliwanag yung Word of God. After that, ang ginawa naman niya ay uh, nagpray sila, sabi niya, oh, sige, pray tayo, magpray tayo. Maniwala ka kay Jesus Christ, tanggapin mo siya sa iyong buhay. Okay, nan nanalangin naman sila. After that, sabi ng pastor, okay, pinaliwanag ko na yung word of God, nagpray na tayo, naniwala na ka, ka, ikaw kay Jesus Christ, uh, ano yung mga tanong mo? Sabi ng tao, oh, wala na po, wala na po akong tanong. Okay, yung tanong niya pala yun eh. <laughs> uh, narara, gusto niya maranasan si Jesus Christ, ano? And when he experienced Jesus Christ, na-convince siya kung gaano katotoo si Jesus Christ. Meron tayong awit next slide. He lives, he lives Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, he lives Christ to impart. You ask me how I know he lives? He lives within my heart. Ito po yung subjective experience. The power of subjective experience. Meron yung objective yung Word of God na pinapaliwanag natin, but the experience of Jesus Christ is very powerful. Meron akong kaibigan na nung ako yung high school, mahilig akong mag-invite mag sa fellowship. Ha, katulad ng ginagawa ng ilan sa inyo, ini-invite ninyo dito sa church, mahilig akong nag-i-invite din Meron akong kaibigan na kahit anong invite ko ayaw niya. Pero one time uh, dahil pinagpe-pray ko siya, one time nung kami ay nag- uh, gumagawa ng pit sa school, nagbubungkal uh, kami work education at that time. Hawak-hawak niya yung bakal pagkatapos yung isa nagpapala. Kaso nga lang, yung nagpapala, napala nyo yung kamay, pagkatapos naputol yung isa, isang kamay. Ito ba yun, ito? Ito yata naputol, ano? After that, hindi ko siya in-invite, pumunta na sa fellowship at ayaw nang umalis, doon na siya lagi sa church. Okay. Then sabi ko later on, oh bakit, kwan uh, ka na ngayon? Sabi niya, natakot na ako. <laughs> Nung nangyari yun, sabi niya, doon ako nag-isip. Okay. Doon ako nag-isip patungkol sa buhay. Patungkol kay Jesus. And then, naging Christian siya. Then nag-aral din siya sa Bible College. Nag-aral din siya sa pagiging teacher. Eh, ngayon, eh, pastor siya and then teacher nangangaral about Jesus Christ. Minsan, meron yung mga positive experience. Pero minsan, kailangan natin rin maranasan yung negative experience ganyan, ano, para bago tayo makapag-isip. Whatever. Ang nais nice ng Panginoon, makakilala tayo sa Kanya. Ang nais ng Panginoon ay gamitin niya tayo para yung ating mga kaibigan ay makakilala rin sa kanya. Meron ka bang kaibigan na gusto mong makakilala sa Panginoon? Meron ka bang kaibigan na gustong makakilala sa Panginoon? Pwede nating ipagpray sa ngayon. Lahat tayo ay tumayo at isipin natin ang ating mga kaibigan na nais nating ipanalangin at ilapit sa Panginoon.